gabay sa aming paglalakbay. Sa gitna ng unos hindi kami takot, dahil po sa inyo kaganda ang buhay. Pag-asa ay laging aming natatanaw. Hindi lamang aklat ang lagi mong dala, kundi malasakit at pag-aaruga. Sa pagkakamali ay may pag-unawa, upang mapaganda ang bukas ng bata. Sa silid-aralan, ikaw po ang ilaw, sa aming gumagabay, nagbibigay tanglaw. Bawat pangarap at iyong tinutupad, hanggang sa ito ay makamtan ng palad. Sa bawat tanong na aming binibigkas, inyong sinasagot ng buong pagtiyaga. Kaya itong takot kusang nawawala, at tumitibay po ang aming tiwala. Di matutumbasan ang iyong sakripisyo, sa bawat araw na inyong nilalaan, upang kami maging marunong at tapat sa aming pamilya at mahal na bayan. Ngunit ang malungkot sa inyo nangyari, asal nitong bata sa inyo sinisi, ng nagmamalinis nating sekretary, na hanggang sa ngayon di man lang nagsorry. Kayo daw nagturong maging walang modo, sa nakatatanda wag nang rumispeto. Di man lang inisipin yung sakripisyo, at kakarampon na kulang ninyong sweldo. Mahal naming guro, maraming salamat sa kasipagan nyo at pagiging tapat. Itong awitin ko kahit di man sapat, kayo ang bayani sa amin pong lahat. Mahal naming guro, maraming salamat sa sipag at tiyaga at pagiging tapat. Itong awitin ko hindi man lang sapat, kayo po'y bayani po sa aming lahat.